Mga unta guys. This is my food today. Ginger. Gigutom ko guys. Sorry. Visit ako. Ang balit ko kasing kumain eh. Kaya ano. Ang rice na ako kay murag bukang kayo. Ang spicy ng asawa ko ginawa niya. Yung pancit version ng asawa ko. Masyadong spicy. Yung rice ko bukagay. Tama ba yan sa Bisaya? Bukagay. Nga ng kapitbahay ko.
Guys, ang dami kong race. Bili ng asawa ko. Kasi nabawasan ko na. Sa carton, nabawasan ko na. So, mamaya, yan ang ano ko. Yan ang, yan ako, tawag nito, dessert ko. Sarap. Parang busog na ako. Bilis ko kumain. Share it, baby. Guys, ayaw ko na. Busog na ako. I'm hungry for guys. Big